Alright, so what's up sa mga idol natin dyan? Kamusta kayo? So, yun. Stay safe sa atin lahat, no? Kasi nga, kumakalat na yung virus. May update lang tayo sa, sa Seed Dreams na ginamit natin. So, may mga nababasa akong comment. Nagtatanong sa update ng Seed Dreams. So, mga ilang buwan ko na rin siyang ginamit, no? Ganyan. So, lambot lang talaga siya. Hindi sa talaga yung pang heavy duty na rims, no? Pang forma lang talaga siya. Tsaka yung racing tibid. Yung yun lang yung pasok ng budget mo, edi diyan ka. Kaso ingatan mo lang talaga. Tapos ito yung pinakamalalang nangyari sa kanya, mga idol. So sana hindi mangyari sa inyo, no? Nakita nyo ba? So di ko alam kung nakikita nyo, no? Ayan. Ayan, may crack na siya, mga idol. Si pina-align ko na to, nawala na yung mga, ayun, may mga tama siya, no? May mga talsik na po to. Ayun, mayroon pa ring bengkong kasi nalubak na naman. Kaka-align lang, nalubak na naman eh. Walang hiya. Tapos ayan, ito yung pinaka malala. Ayan, may crack siya. Doon sa may pinagsusukbitan niya ng rayos, no? Hindi lang isa yan, mga idol, marami yan. So bilangin natin. So dito tayo mag-umpisa sa may pito. So papaganto nga natin. So isa, dalawa, tatlo, ayan, tapatan yan. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ito malaki-laki, walo, siyam, ayun, tapatan siya. 10, 11, 12, 11. So ayun, 10 tsaka 11 magkatapat din. 12, 13. Ito nga yung pang 13, no? Ayan, talagang pabiyak na. Ang masama pa ron, 13, 12, 13, 14 magkadugtong. So napakadelikado na ito, mga idol. 14, 15, 16, 17. 17, ayan, nga din. 17, 18, 19. So 19, mga idol, 19 na rayos ang may crack yung butas niya, no? So napakadelikado niya. Kung nakita niyo yung pinost sa Raider Nation na SDR ba nga ba yun? O, hindi ko alam kung anong rim yun, eh. Pero yung two-tone gold tsaka yung silver dito, nabiyak dito yun, eh. Yung mismong yan nabiyak. So yun yung no, pinaka worst na pag nangyari dun sa rim natin. So hindi natin masabi, baka may sa waswasan bumigay. Syempre yung takbuhan namin, nakita nyo naman, baka may biglang bumitaw. So for sure may kalalagyan tayo pag dun nangyari yun. So wag naman sana, no? So ayun. So kung ganito yung rims nyo, mga idol, kung medyo budget meal lang yung rims nyo, check nyo rin, check nyo maigi yung mga tapos pag may mga ganyan, huwag nyo nang ilaban. Palitan nyo na kaagad. Hello! Yan siya na kayo sa alaga, oh. Huh? Say hi to my vlog, Miming. So itong alaga ko na to, may nag-comment kasi ron kung ito daw ba yung napulot ko. Hindi ba yun? Iba na to, mga idol. Maliit, mas maliit yung napulot ko na yun. Kaso hindi na nabuhay yun. Ito naman, hindi ko to napulot. Napulot to ng pamangkin ko. Yung naalala nyo yung binilang kong bike na pamangkin kong maliit. Nakita nyo dyan sa labas, sa ilalim ng sasakyan. Wala namang parang galashi. O parang tinapon or basta. Naghahanap nga ng makakain. Sobrang payat niyan. Ayun, payat pa rin siya ngayon. Pero nung talagang sobrang payat talaga. Tapos pinakain ko. Ayun, ang tao kasi nga gutom na gutom siya eh. Tapos grabe siya kumain, sobrang tao, parang yung tipong sasabog na yung tiyan niya. Pero sobrang takaw niya. Ito si Dugyot eh. Dugyot kasi nga dumating rito, sobrang dugyot talaga. So isa kong alagang puti, yun yung galing din yun sa bigay lang din yun. Bigay lang din ng tropa yun dahil nga di na sila pwede mag-alaga ng pusa. So sayang naman kung itatapon kaya hiningi ko na lang. Yung iba ko pang pusa, nawala na yung nakikita nyo sa iba kong vlog. Wala na yung mga pusa na yun. Yung iba na naglaya. Yung isa, yung huli kong alaga, tinanan, walang niya. Tinanan nung
Tinanan nung boyfriend niya, walang yang pusa yun. Tapos hindi na bumalik. Tapos bumalik dito yung lalaki, hindi na kasama yung pusa ko. Baka nawala na siguro. So ayun, anyway. Sensya na nawala tayo sa topic. Naalala ko lang kasi yung comment nung isang idol natin dyan nagtatanong sa pusa. Kasi nang nakarang vlog ko, nung nag-ayos ako nung tornilyo sa head, nakita niya to, so tinanong niya kung saan galing, kung yan ba yung napulot ko. So anyway, so back to tayo, no, topic. Yun yung update natin sa Sea Dream. So hindi talaga siya pang heavy duty. So likod lang din naman ang nadali, yung harap okay pa na, wala namang lamat. Yung mga akong gold di ko binente, tinabi ko lang. Buti di ko pa nabebenta, at least may pamalit ako, kaya yun na lang yung ikakabit natin. Kaya lang gold na kasi yun. So parang sawa na rin ako sa gold kasi nga 'di ba dating kinabit ko na yon. Tapos ngayon ang ginawa ko mga idol, dinala ko doon sa tropa kay Boss Elmar. Ito yung video kahapon na pininturahan namin. So panoorin niyo na lang. Alright, so ayun mga idol. Dito tayo ngayon kay Boss Elmar. So pampaliparan. Tatry namin i-repaint kung kayang i-repaint ng magenta. So ayan, syempre si Boss Elmar na ang babanat dyan. Wala yung pag-practicean natin ulit. Pag-practice. Kaya kung may mga ipapapintura kayo mga idol, comment down below lang kayo. So ilalagay natin sa description yung contact number ni Boss Elmar. Battery works siya. So magpa-appointment lang kayo. So ito yung pininturahan niya kahapon. Yan. Lahat to pare, no? Buto. Pati ito. Ito lahat yan. Pati chassis. Ito pininturahan din ng silver, ayan. Tapos black yung crankcase cover. Siyempre dito yung kanang kamay ni Boss Elmar. Battery works. Kaway ka naman pare sa mga fans mo. Sinibak mo ako nakarang ride natin Alright, so ayun, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout to Renz Rivera, Jerwin Villanueva, Dave Anthony Cruz, Emil Rivera, Toto Motovlog, Morris Duck, Jasper Step, Nana Dada, Harold Saavedra, Bogs Peña Florida, John Kirby Tixon, Cornel Bunye, Jose Arnold Rezol, Jefferson Tuluga, Airport Vapors, Team Calico, Angelica Mana, NJ Estrada, Berhilio Di Maya, Mr. Hehe, and Leonard Saking. Mga idol, tapos na pati daliri natin nagkulay magenta na, walang iya. Pati daliri lumandi na. So ayan na ang gold natin na rim. Wow, pwede na yan, di naman ako maselan mga idol Racing tipid lang tayo So halagang lang yan mga idol, 100 pesos na pintura. Kasi nga may libre na si Boss Elmar na mga panimpla. So yun, kasama natin yung isa nating subscriber Wala kayo siya shoutout? Shoutout sa inyo boss. Yeah. Alright, so ayun mga idol, tapos na ang ating gold. Magenta na siya ngayon Ayan, ganda. Ayos na mga idol. So ito na ipapalit natin dito sa Sea Dreams natin na nabiyak-biyak na. So di na natin kailangan bumili ng panibago. Alright, so ayun mga idol, ito na yung finished product SDR na gold. Hindi natin tinakpan yung brand niya. So di ko tinakpan para nandun pa rin yung brand niya. So ayan, tinakpan ko lang siya ng tape. So andyan pa rin yung kulay gold niya. Hindi naman siya masyadong halata pag di tinitigan, di ba? So hindi nyo mapapansin, wag mo lang titigan. So ayan, so ito yung finish nya ito yung magenta na ready mix. Hindi na kami nagtimpla. Medyo dark siya pero okay lang, unique nga yung kulay niya So hindi siya pink, hindi siya maroon, hindi siya red. So siya SDR COVID-19 edition So yun yung yun yung kulay niya. So SDR COVID-19 edition. Alright.
So ayan, ganda ng pagkakadali ni Boss Elmar. So pulido rin talaga. Ayan. Kung may gusto kayong ipa-repaint mga idol, so ayan, ilalagay ko sa description yung contact number ni Boss Elmar. So PM nyo lang siya para ma-schedule nyo yung kung may papapintura kayo mga idol, kontakin nyo lang siya. Chassis, engine cover, fairings, lahat. Pwede nyo, pwede nagbibintura siya. Pa-appointment lang kayo sa kanya para so sila na rin magbabaklas nun. So samantalahin nyo na habang wala pang pasok kasi isang buwan tayo naka-lockdown, so wala pa silang pasok. Kaya ano pang hinihintay nyo, kontakin nyo na si Boss Elmar at magpa-schedule na kayo para magmukha na uling bago yung mga luma nating motor, ano. So yun lang, maraming salamat sa panonood. So hanggang sa muli, this is Lee Randos Motovlog. Peace out.